Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to RMDIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagse-cellphone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa Gcash. Kaya ano pang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload namin. Okay, sa una nating game, mag-comment lang kayo dyan sa comment section ng kahit ano na tungkol sa video to. At samahan nyo ng hashtag r.m.diy. Tapos, dapat hindi ulit-ulit para hindi kayo matag as spam. One comment is equal to one entry. Kaya, the more the comment, the more chances of winning. Tapos, every video, may 2 winners na 20 pesos. Hi! Nandito naman ako para magbigay ulit ng bagong kaalaman sa inyo. Tuturo ko sa inyo ang app na Gold Mining. Sa mga wala pa ng app ito, i-search lang sa Play Store or kunin ang link sa description at i-download. Ngayon, buksan na natin yung app. Yan. Tapos, sundan nyo lang yung tutorial. Yan. Bili daw ng guard. Level 1, tapos isasama lang. Tapos magiging level 2. Tapos yun, ilalabas na siya dito. Tapos click nyo lang itong bato. Claim ko muna natin. Yun. Ito, input nyo lang yung referral code na JE98UTL para magkaroon kayo ng 300 na diamonds. Yun, nakuha nyo na yung diamonds. Yun, ang goal lang sa laro na to ay mag-collect ng gold coins saka diamonds. Ayan. Tapos click nyo lang. Yun. Ang goal lang dito ay i-click lang tong batong malaki para makakuha kayo ng gold coins, diamonds, saka minsan dollars na naiipon dito. Yan. Ngayon, may tuturo ko sa inyong tricks para hindi na kayo mahirapan sa pag-click nitong batong to. Labas muna tayo. Punta tayo ng assistant clicker. Start nyo lang. So, balik ulit tayo dun. Ngayon, mag-add lang kayo ng 2, 3, 4, 5, 6. Ayan. Tapos, start nyo lang. Ayan. Stop.
Tapos get lang. Yun, nadadagdag yung yung gold coins. Gold coins is for pagkuha nitong mga monsters na i-combine nyo. Yan. Tapos tsaka itong pag-accelerate ng mining. Yan, itong mga upgrades na to, yung gold coins ang ginagamit dyan. Tapos itong diamond is tsaka itong dollar is for redeem. Yan, ito yung pwede mong ma-redeem dito. Kailangan mo lang mag-ipon ng diamonds para makakuha ka ng Amazon gift cards, Google Play gift cards, tsaka iTunes gift card, tsaka Steam, tsaka Xbox, tsaka PlayStation gift box. Or pwede mo rin namang i-redeem as dollar. Ipon ka lang ng 67,200 na diamonds, maka-convert mo yun sa $1. Tapos ang minimum na pwede mong ma-pay out dito na dollar is $10. Tapos sunod is 50 and 100. Ayun. Try ulit natin yung clicker. Oops. Yun. Ganyan lang gagawin nyo. Tapos combine nyo lang to. Yan, lumalakas yung guards. Yan, ngayon magkakaroon ng additional na yun. Ilan po yung kailangan yung malaman sa larong to.